Yung di pa balance, mabungol. New Army. Uy, bakit mo Boy, ayaw! Masa magkano yan? Kaya siya ba ito? Ano ba yun? Ibig naman. Ayun na, girl. Hindi lagi, matang lagi. Ayaw, Rio? Ayaw, Rio. Uy, yung iBags niyo nagka-block. Hello. Sige. Sige na, boy. This is your boy MNTBN. Sino ka clown? Ano ba, John? Uy, lalabag dali, uy! Boy. Pagdali, kita Angelica Forest. Ay, kayo na. Ang gawin kay Jesus. Pagdali, boy, uy! Kaya traman, boy. Paguro, sa uy. Gisan, tika. Ito yung problema. Na may wives? Pagdali ba? Boy, you need to try everything. Yeah, boy. The world na. Lagi, boy. Ayaw, si Claude, boy. Ano ba, Ikaw na ginagwan-gwan mo. Ayun na yun. Di na ginamakapon. Sige na yun. May grabe sa kayo mo. Uy. Ayaw, magatanga. Ay, pag-ibig, boy. Biya, minisip, eh. Uy. Kabunog. Uy, ayos. Dili, lagi. Bi. Natawa na. YouTube. Ay, papaya, ay, pag... Ay. Ala, lipstick, ala. Ano, sir? Uy, papaan. Ano? Ano na, sir? Pura! Ay, napara, anak ko yun, eh. Ay, Lipstick. Nabali na lang ako lipstick. Ay, wala, sinipan-tikan. Mga yung wives, boy. Iswala na lang ako sa pamulay. Iswala lang ako. Ay, saan yung dog-dog ka, G-boy, uy. Ay, lain. Uy, uspi ka, no. Eh, karang ba nagpunta siya patapat? Wala na, Red. Napao. Taong gawa na, ano yun. Yan yung tun. Yan yung kapag meron kang mga... Essence of being a Yan classmate yung is mga... being a bully. Ito yung problema kapag yung mga klase mo puro babae. Pero sagot din nila yung wife. So pero sa yung mastermind dito talaga zoomin natin para mas makita yung now. Sura. You will be like, uy, patakap lang may swipe set. Uy, kakin sa ni wife. Ay mo nila. Thanks to Ate Jed. Sa Ate Jed, eh? Thanks to Ate Jed. Special thanks to Ate Jed na nagbigay ng wipe sa akin. Iba talaga kapag meron kang mga ate sa So yun, na-try na pala natin. Na-try natin yung liquid eyeliner. Yun pala yung feeling, yung parang... yung liquid eye? Parang nilagyan ka ng ice sa mata. Let's stop this one. Oh no. Kabuaman nyo ng G-boy yun. Tapos yung naging wipes lang pala yung katapat para maging ganito kakapogi. So sa inyo dyan, bumili kayo ng wipes. Baby wipes. Baby wipes. Baby wipes. Kasi Para di ka baby ganito niya kayo dati kapogi. sa'yo. Have you watched Baby Driver na? Ito sa mga hindi naka-watch ng Baby Driver. Boy. Wala po, nindot daw kung ano lang. Mga kwan man sila, mga Hi, ayun now, I'm gonna sing po sa inyo. Sa inyo po mga viewers dyan, kakanta po ako ng paborito ninyong kanta. Yung sa Korea novela po na Gong Yu. Beautiful life, beautiful time.